So, ayan na po yung problem number 2. So, kunin na natin yung y prime. That is y prime. Ang derivative ng x, that is 1. The derivative of x called that is 2x. So, hindi na po, hindi po ito yung final y prime po natin. Dahil may point of intersection tayo na 0, 0. So, that is y prime 1 minus 2 times x which is 0. So, times 0. So, that is 2 times 0, 0. No? So, that is 1 yung y prime po. Then, the second derivative is what? derivative of 1 is 0. Derivative of negative 2x, that is negative 2. So, ngayon, ang second derivatives mo is yung negative 2. Bakit? Kasi wala, hindi eh, mo na masasubstitute yung 0. Kasi wala ka ng x, di ba? So, sana all walang x. So, so joke lang. <laughs> so, hindi mo na yung masasubstitute. So, direct na lang na negative 2 yung, ano mo, yung double y prime mo. Then, apply na sa radius. So, may kli lang, no? So, that is radius. So, that is 1 plus y prime. Ano yung y prime? That is 1. 1 squared. 3 half. All over absolute value ng negative 2. So, kapag in absolute value mo yan, positive 2. No? So, yan. So, simplify mo. Ang radius na makukuha mo dyan is ito, 1 plus 1, 2. Diba? So, 2. Divide mo sa absolute value na 2. Then, to the power of 3 half. That is square root of 2. So, same lang dun sa number 1 root of 2. Then, sa problem number 3 po tayo. Uh, problem number 3. Dagdag na lang natin kasi maliit lang naman yung ano natin. No? So, yung problem number 2. So, problem number 3. That is uh, squared. Yan. Equivalent of x cubed. No? So, meron itong point of intersection na 1 uh, over 8 and 1 over 8. No? 1 over 4 and 1 over 8. So, ngayon, ito, madali lang maano kasi siyempre, i-ano mo na lang yung ito, i-relite mo na natin, that is x cube, no? So, i-gawin mo, i-square root mo na lang yan. So, that is i-quantity mo naman ito. So, yan. So, matatanggal ito. So, that is y all over x to the 6, no? Yan. So, derivative of, derivatives of y is y prime. So, derivative of 6, that is uh, 6x to the 5. So, double y prime, that is, ang double y prime, that is 30, x to the 4, no? So, yan. So, the final y prime mo, is substitute mo yung 1 fold to the x, that is 6, to the 1 fold to the 5. So, that is the 3, global 5 over 12. So, ikalaki nun lang. So, double y prime, is ito, yung 30, multiply po sa 3. Uh, 1 all over 4 to the 4 so that is the answer Jan is 15 all over uh, 128 no so that is 128 so the radius nya is 1 ang magiging radius nya po is 1 plus uh, 3 all over 5 all over 12 no so that is called squled so that is 3 half all over absolute value ng 15 all over 128 no so that is the radius radius natin is 128 all over 96 so yan na po yung radius natin no yan yan po yung magiging uh, radius natin. So proceed pa tayo. So may clear lang yung mga so may medyo may clear lang ito. So I think sa radius of curvature lang po is hindi ko rin po inubos yung question. So which is, nagtira po ako ng isa or dalawa ata doon sa So, yan. So, may clay lang naman. So, so susunod ng mga problem po natin is medyo mahaba-haba na, no? So, para ma-jalance-jalance naman tayo. So, yung mga mahirap naman yung sasakutan natin. So, kung may mga katanungan kayo, then comment nyo na lang para masukot po natin. So, thank you.